Yung mga kosa, may kasama tayo dito na creator din. Masamiri Beach. White sand po. Yung mga kosa, i-follow nyo sila doon sa Masamiri White Beach. Life is one act. Why do we lay all these traps? We put them right in our path when we just wanna be free. I will not waste my days making up all kinds of ways to worry about all the things that will not happen to me. So I just let go. What I know, I don't know, and I know I ang tumagal sa Masamiri Equal at si Ate TJ yung pa rin kabangtin na eh, aling tapat na ay pa rin umalon ay umahon ito eh. Ganda naman kasi ng lugar. White Beach. White Sand Beach pala yun. Blue yung tubig, solid. Kaya ano, ligat na ng tanawin eh. Una, kasi bukas na yung pinto. Hindi mangliligaw ka pa dyan mo. Ano yun? Parang sabi mo. Saan tayo dyan? Ayun. Kasi nilipat, no? Tapos nilipat ulit. Grabe solid tong lugar nito. Ang ganda ng bahay. Makita niyo sa ibang vlog ko din sa Insta360. Solid. Ang ganda rin ng CR. Ang ganda ng kama. Ang ganda ng beach, white sand. Pagod. Pagod na pagod yung mga anak ko. 10 out of 10. Sobra. Thank you. Grabe size oh. Halos hindi nagpapay magdagat ha. Ito. Sama si Kuya PJ niya eh. Oh. Kung size yan. Nakita niyo naman yung smile sa yung noo.